May GCash account ka ba na merong laman at naipit? Hindi mo magastos dahil hindi ka pa verified account? Ang video na to ay para sa'yo. What's up mga ate and kuya? This is Teens from the Budgetarian. And for today's vlog, ay tuturuan ko naman kayo kung paano natin magagastos or mailalabas yung balance natin sa ating GCash account na hindi pa verified. Para sa mga hindi pa nakakapag-verify ng account nila sa GCash, pwede nyong panoorin ito. Or sa mga student ID or teen or kung ano pa mang mga ID ang meron lang kayo, pwede nyong panoorin itong video na ginawa ko. At ilalagay ko na lang sa description box yung links kung sakaling gusto nyong panoorin. Habang naghihintay tayo na ma-verify ni GCash, alam nyo ba na pwede na nating gamitin yung laman ng balance nyo kahit basic user pa lang kayo? Yeah, pwede. Narito ang aking 3 steps kung paano natin magagastos yung mga pera natin sa GCash account kahit basic user pa lang tayo. Una, pwede tayong mag-buy load. So kapag may balance yung GCash natin, pwede natin gamitin itong buy load. So try natin pindutin yung buy load. So pwede nyo dyan ilagay yung number nyo, number ng magulang nyo, number ng jowa nyo, pwede nyo ilagay dyan at ilibre nyo sila ng load. Or pwede namang mag-business kayo ng loading business. Pwede kasi yun. Kunwari, ilagay nyo lang yung number dyan, yung number nyo, then pinutin natin tong next. So makikita nyo dyan yung mga amount na pwede nyong i-load. So meron tayong regular loads, pwede rin dito sa Globe Prepaid loads. Ayan, iba't ibang loads ang pwede nyo gamitin gamit yung GCash balance account nyo. Step number 2. Sa step number 2 naman, ay pwede naman tayong mag-pay bills. So, kung pag nakikita nyo itong pay bills, pwede nating pindutin yan. At pwede na tayong magbayad ng kunwari, ng Meralco natin. Pinutin lang natin yung electric bills. Makikita natin dyan, Meralco. So, pinutin lang natin dyan kung ano yung hiningi. Sunod naman itong Meralco reference number. Makikita nyo rin sa bill statement ng Meralco. So, input nyo lang dyan. And then, again, yung amount. And then, next. So, yun sa mga step na pwede mong gamitin yung balance mo sa GCash. Kung bayad naman na ang Meralco nyo, actually, pwede rin natin gamitin dito sa water utilities. So, pwede ang Maynilad. Again, input nyo lang yung mga informations nyo dyan. And then, bayad na kayo at nagamit nyo na yung balance nyo sa GCash. And pwede rin ang mga internet nyo sa bahay, like Converge, yung Globe, yung Smart, PLDT, pwede din. Step number 3, pwede natin gamitin using, ito yung isa sa mga sikat, itong, kung nakikita nyo, itong PayQR. Yan. Yung PayQR, ito yung kapag pumunta kayo sa malls, may makikita kayong mga, sa mga cashier, merong mga QRs, yun yung tinatawag na PayQR. Kahit basic user ka lang at hindi ka verify, pwede mo siyang gamitin. Let's say, sa SM, bumili ka na kung ano-ano lang, pwede mong ipangbayad itong laman ng GCash account mo using QR code. Madali lang naman siya. Huwag kayong matakot kasi i-scan nyo lang yung QR code doon sa cashier. Sabihin nyo lang kay ate, magbabayad po ako using GCash QR. Alam naman na nila yon. So, itatapat nyo lang yung cellphone nyo doon sa QR nila and then yung total amount ng binayad nyo. Yun na, mababawasan na yung GCash wallet mo dun sa mga pinamili mo. So, saan pa nga ba merong mga QR codes? Nakagamit na ako sa Mercury Drugs. Pwede rin kayong bumili ng mga gamot. Pwede rin naman sa Watsons at yun nga sa SM. Kung nagugutom naman kayo, pwedeng sa Jollibee, pwedeng sa KFC. Actually, sobrang dami. Kung gusto nyo makita yung complete list kung saan nyo pwedeng i-avail, pinutin nyo lang to PayQR. And then makikita nyo dyan, where can I use GCash? So, ayan, nalabas na lahat ng mga list. Meron dyan sa pharmacies, supermarket,
food, retail, convenience store, kahit sa transportation, or kahit manood ako ng sine, hindi na ako pipila kasi meron na akong GCash. Ipapakita ko na lang, bayad na po ako using GCash. Diretso na. Yun, minsan ginagamit ko siya. Try natin tong tingnan yung list sa foods. Silang Bonchon, meron silang KFC, meron din silang Coffee Bean, Jollibee, Krispy Kreme, Shakey's, Jayco Donuts, at marami pang iba. So yun guys, actually, hindi nyo naman kailangan talagang ilabas yung mga pera nyo. Hindi, mas okay na nga din na parang cashless transaction tayo kasi hindi na natin kailangan maghawak ng pera, hindi na natin kailangan kumuha pa ng mga sukli dahil hindi naman natin alam kung merong virus doon, lalo na sa panahon ngayon. Kung nagustuhan nyo ulit itong video, please like nyo na lang. At kung bet nyo, mag-subscribe na din kayo para sa mga next video natin ay mapanood nyo pa yung iba't ibang mga tips. Kung meron pa kayong tanong or comment, please ilagay nyo lang sa baba para mabasa ko at masagot natin agad-agad. So, yun lang. Thank you so much. Bye! Such as we feel alive.